Piso ah. Unti-unti lang baka hanggang dulo mo. Tama yan, tanda yan. May painting buko na Maria Binti yung points ayun siya. Nagwandaan na lang. Wandaan lang bawat ano. Bawat buwan. Ano gumagamit dapat sa isang bahay sabi niya eh tingnan ko ngayon kasi suggest pag-build ko para mo gumagamit mga amotak na sa atin yun eh. Kung hindi naman sa kanya katulad na kabahay dahil ba sa gamit dalawang katuwa sa buwan hindi kami sa atin. Akong iba-iba talaga ang iwanan. Hindi mag-uupay na hindi magtakay ako pag normal na hindi tumulong yan kasi may labor yan kasi wala talaga gusto sa ganito. Good morning. Ayan, mahirap magkukay ng ano mga idol. Magkukay ng pera. Ano? Malaking barya. Simula sa doon kayo sa Carmona. Hanggang dito, bukal pa rin.
Sasaw natin, malapit na tayo sa gilid. Alay lang ang linggo. Mamaya, hirit tayo naman dito. Ay, hindi pa. Mainit yung pag mainit. Hindi.
Parang ito nung nilugay natin na pagkagalo kahapon. Oh, harap na yun eh. Dito lang yung harap eh. Wala. Yun doon, tapos na yun. Ito na yun. Tapos pa yan. Yung dito na lang, sarap mismo. Yan. Eh, kung maiit mamaya, dyan maiit masyado yan. Yes, yes. Good morning, good morning. Ayan, pa-subscribe na mga idol ng ating munting channel. Ano? Good morning sa inyo lahat. Happy Sunday sa inyo mga idol. At sa business. Palike naman ano, ng ating live. Mga Pilipino dyan, please like and share. Ang nagtatrabaho tayo mga idol. Yes, I will rate. SDG 15 Pro. Yes. Good morning, good morning. Palike naman mga idol ng ating live, ano? Pa-share and like. Thank you.
morning, good morning, good morning.